So buhay tayo dyan mga kosa. Ngayon isa sa mga pangarap natin nagmanifest na naman. Na-invite tayo sa isang business blessing ng isang mga kaibigan natin. Dala tayong tripod ng camera at magamit pang video. Salamat dahil sa nagbibigyan tayong ngayong taon makuha yung mga malilit na ating pangarap. Sobrang saya nito. At sana makarating kayo maaga. Ano ay nagbibideo ka? Madumi, madumi. Madumi, madumi. Mga tol, kamusta? Ang sarap ng aking gising sa tagal ng pahinga. Sa aking bagong pahina, kondisyon ng makina. Paabante lang palagi, tagumpay ay akin na. Matik na, pagkatake madumi. Mission namin ay marami, mga plano malaki. Missionaryong laking kalye, nako pare yun kami. Magpapaso sa aming bali, pag kumihan nagbawi. So flip at CJ, iba klase pa nagsama. Parang paboritong tama na hindi nakakasawa. Nakahanda sa mga panibagong kabanata. Gawa lang ng gawa, habang buhay na panata. Diamante kung